Hi everyone, Shalom Alaikum, peace be upon you. The winter is coming up soon. Napakalamig na dito. Kailangan na maghanda ng mga gamit pang winter. Boots, jacket, bonnet, everything. Kung ano yung maganda sa katawan na bigay ng init. Para hindi lamigin. Ito, nandito ngayon sa kahabaan ng Clark Avenue. Dito sa Bone. Up north. Lakad-lakad tayo ngayon. Wow, lamig ng hangin. I think sa this coming Sunday ay mag-snow na. Palatandaan ang parating na ang matinding taglamig. Dito po sa North America ay nag-start ang winter sa buwan po ng November. Pero sa ngayon po ay taglagas sa ngayon. Pero napakalamig na. At this coming December yung pinaka matinding lamig, January, February, March, 3 to 4 months ang winter dito sa North America, particular dito sa Canada. Ito guys, nag-umpisa ng alagas ang mga dahon ng mga puno. Ito palatandaan ng papasok na talaga ang winter. At mahirap po pagka winter dito, talaga napakalamig. Minsan inaabot ang temperatura ng 30, 35, 40 dito po sa Ontario province. At napakasakit sa katawan. Ang lamig. Napakahirap sa isang kagaya ko, dalawang sasakyan, mga computer, lalo na pag may snowstorm. Mahirap maglakad hanggang tuhod yung snow. So kailangan talaga ng sasakyan dito. Dahil pagka wala, talagang mahihirapan at magtitiis sa init, sa lamig ng panahon. Sorry. O yan, dito ako ngayon sa papunta ko ng Lagdari. Ito yung aking mahilig at tambayan. Ito nagpapalipas ng oras habang naghihintay sa aking client. Gaganda ng mga dahon ng puno. Ito yung puno ng ng maple. Actually ang maple po ay madaming klase. Ang kulay parang 4 yata na klase ang kulay nito. May yellow, may pink, red. Yeah. Maganda po sa kahuyan kasi lahat ng klase ng puno na andoon. At doon yung makikita yung mga iba't ibang kulay ng dahon. Mga puno na ubos ng dahon, mga mas nauna ito malagasan. Okay, thank you very much guys for watching my short video. Kung bago po kayo sa aking YouTube channel, paki-click po ng notification bell at saka yung po, paki-subscribe. Thank you so much and have a good day. Ingat po kayo. Bye for now.